Nakita ko dagi sa palengke ang mintra sa panaw kami. Tadya kasi jur sa santol pero tanang bukan da santol. Dya lipat-lipatan ko testingan tadya kung ano kun ako nga ating loyaya po na nangalibuto di tanam ko dya sa kapunayan. Abrenta na dya. Kung ano no dya ng kuan dya. Why anang itsura, anang bunga. Dya madulaw tay tanam murag boy-boy din. Siguro dya i-stock do sa tindan. Ari. Medyo sa santol. Matamis. Kulay dulaw. Tedya ko na ng kulit tari kakao na. Ang santol muro dyan. Kakao nito tula dyan. Matamis-tamis da. Tagay ng sirad si dalom. Matamis. Daran ko dyan ang libutot. Medyo sa santol. Medyo tanah sa santol pero liba ng libutot. Pero iba ng itsura. Ay. Adadaran ko dyan ang libutot. Ayapon ko dyan. Medyo sa santol tanah oh. Ay dyan, ikakasamit na kakao? Matamis-tamis na ng kakao. Ang Oh. palab, yung pag-ano, palabot. Ay mo dyan may katinda kakao? Alam mo. Medyo sa santol nga bukanda di ba? Pero kabit-bit sa santol. Pero nang lasay ba? Duro ka ng katamis. Bakit? Ano galing mo din sa mangustin? Kasi sa mga Ano? mangustin. Medyo mangustin? Kaya masarap eh. Diyan ka ba, daran ko sa kuyo ng halibutod. Anawa, ayapon ko. Nang halibutod, kulay brown. Ay, ang brown na mangitit-ngitit ang santol. Maputi. Di ba? Tamis. Santol na ano? Mas lang.